Welcome back to our channel. Andito kami ngayon sa Tondaligan Beach. At itutur namin kayo dito sa kagandahan ng Tondaligan. So yan guys, dami na rin pala naliligo ngayon. Summer na kasi. Pero mataas kasi yung alon eh. Pero okay naman, sarap naman maligo. Mamaya muna. Mainit pa doon na akong Mag-swimming pa tayo, di ba? Mainit pa Oo, mamaya. Babalik pa tayo. Kasama si Tito. Kakain ng ulan. Ang taaga niya ka pa na. Nabi mo swimming to. Aloy, Aloy. Ano gusto mo? Oy? Ano? Mamaya doon. Kaso katatapos din sa swimming la ko, no? Ayun. Gusto niya? Excuse me, tangkad. Pagtagal yan eh. Huwag mo naman akong abutan biya. Paano abutan naman ko yan eh. Malamang Bang baka gusto nila sa alamang. Sana all. Ako sinabutan na eh. Ano na, sige na, picture. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ang bilis ha. Isa pa. Sige na, kayo na. Ayaw niya ko